guys. Ano pa, di ko alam ko na intro ko. Siya na ako mahina ngayon. So, what's up mga mamsters? Ito na naman ulit. Welcome sa aking YouTube channel. Pati ako mag-welcome din. So, ito, nagkaroon ako ng chance makapag-motor kasi may ihahatid akong helmet sa LBC. Don't know if nakikita nyo sa side mirror ko. Actually, itong helmet na to guys, nabili pa to nung March. Oo, nung March pa. Ngayon lang namin di-deliver kasi ngayon lang nakapag-confirm or nag-update yung magre-receive na pwede ko nang ipadala. Kasi ako yung natenga sa bahay kasi nasa abroad yung owner, OFW. Kakauwi lang niya nung 16. Bale, nangyari, quarantine muna sila as per protocol ng DOH. So, pasensya na guys kung ngayon lang ako nakapag-vlog or nagkaroon ng content kasi honestly, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sobrang hirap magkaroon ng content sa sitwasyon ko na to. Siguro yung iba na motovloggers, may mga ways sila para makalabas ng bahay nila. Pero ako kasi, wala akong reason para maglalabas. Actually, may mga advices sa akin na mag-apply ako sa mga courier, something, channel na etong di ko nakabisado yung motor ko. Mahirap. So, ayun nga sabi nila sa akin, mag-apply daw ako sa courier para yung travel pass is magamit. But for me, it's a big no-no. Kasi hindi siya tama na gamitin yung ganun as a leisure ride. And wala din naman akong gagawin sa labas honestly. And ako din naman, inaalagaan ko yung health ko na makaiwas sa ganyan sakit. Kasi hindi ako ganun ka-healthy na tao. Kaya ako na lang din ang iiwas. At parang makatulong na din naman tayo sa gobyerno, diba? Kahit pa paano. Yung pagsunod natin, hindi paglabas ng bahay is sapat ng tulong para sa kanila. So, yun na nga. So, my vlog for today is about update sa aking motor. Kasi, ano na to? Hindi ko pwede pagsabayin. Kasi, handbrake lang meron ako. Yung rear brake ko is hindi siya nagpa-function. Tumigas siya kasi hindi nagamit. Kasi kailan pa yung last upload ko? February pa. And after Bicol namin, Bencare shooting, pagpunta namin sa Casco, wala akong vlog nun, which is dapat i-vlog ko siya. But unfortunately, hindi ko siya nagawa. May reason ako behind that. I don't know if dapat ba akong magdahilan. Kasi kung iisipin, may mga pwedeng gawin, may pwedeng diskartehan. Pero sa sitwasyon ko that time, hindi ko siya madiskartehan. Kasi compromise yung health ko that time. Kaya sana naintindihan nyo. And baka ma-explain ko din kahit papano kung bakit ako walang update. So anyway, andito na ako. Malapit na ako sa LBC. Papadala ko lang to. Then later on, explain ko sa inyo. And bigay na din ako ng update about sa motor ko. Kasi actually kung nakikita nyo man din to, sobrang daming dapat kong palitan. And mga bagay-bagay na ayusin sa motor ko honestly. Hindi ko lang siya magawa ng isahan lang. Hindi, sobrang dami nitong nakapilang gagawin. Paisa-isa lang ako ngayon guys. Medyo conflict yung sitwasyon ko ngayon. But still, sana maintindihan nyo. And hanggang ngayon nangangapa pa rin ako. Almost 3 years akong walang drive ng motor. Kaya medyo hirap. So, dito na ako LBC. Update lang ako guys. After ko mapadala nito kasi medyo matagal ata to. Hindi ko alam kung sobrang dami ba ng pila. Hour later. So yun guys, padala ko na yung item. Sa kabubukan ko, ang dala akong budget is saktong kulang lang. Di bale, bumalik na lang ako ng bahay, iniwan ko yung item, tapos binalikan ko na lang din. So ngayon, pabalik na ako, pero tambay muna kasi di ako makakapag-vlog sa bahay. Shy type ako, nahihiya ako magsasalita dun sa amin. Kaya dun muna ako sa lugar kung saan madalas kaming tumambay. So balitan ko na lang kayo kung nandun na ako. Yeah. The following day. So,
hi guys! Ito na nga yung aking update na gagawin regarding sa motor ko. Actually, di ako magfo-focus sa mga common questions, nababasa kong comments, then messages sa page ko. At the same time, may mga comment din kasi sa YouTube ko and then YouTube ni Vinci. So, yung mga questions kasi medyo redundant. Bigla naman bang naging missing in action. Kaya di ko din kayo masisisi kung nasaan ako. Kasi di din ako nakapagpaalam ng maayos, di ba? Pero siguro kahit pa paano, sasagutin ko yung iilan sa mga questions na yon. Kasi mostly naman dun is about sa status ko, status namin ni Vinci, and about sa content. Lalo na sa akin, walang makukontent kung hindi nakakalabas ng house. Kasi di ba ngayon is sobrang mahigpit, di basta-basta nakakapag-ride ng kulangan documents. Kaya wala talaga akong mako-content sa ganong situation. Kaya I choose to stay at home na lang and alagaan ang aking boyfriend. Ay, inalagaan ba kita? Inaasikaso ba kita? Na-feel mo bang pag-love ko sa'yo? Charot. Ayan guys, at as you can see, andito yung boyfriend ko. Hindi po totoo na nag-break na kami. Hindi to. May plano ka? So, eto na nga, umpisa na natin yung update or status ng aking motor. Kasi honestly, di ko na siya naasikaso guys. Kasi sobrang crucial ng mga panahon na yon in terms of my health. Nagkasakit kasi ako that time, which is hindi ko kinakaya. Kasi bago sa akin yung situation na yun. Kasi it's my first time na magkasakit sa lugar na hindi ko lugar or malayo sa aking family. But this time, I'm all alone with my boyfriend. All alone pero with my boyfriend. Saan ang alone? So yun, start na natin yung mga natingin kong mga problema ng aking motor. Unahin natin sa pinaka problema talaga ng motor ko is battery. Hard start na siya ever since. Ayan. So, hard starting na siya guys. Kahit na ginamitan pa siya ng power tuner patch, talagang hard start na siya. And yung busina niya, parang papunta na sa namamaos. Kailangan na talagang palitan ng aking battery. And then, ito, yung mga yayamanin bolts natin, mga gold bolts natin dyan, literal na kinakalawang na, nag-gold na siya. Ayan, kailangan ko din siyang palitan. And ito, kung napansin nyo to, parang, di ba hindi siya ganyan dati? Di ko din alam kung bakit nagkaganito to eh. Kasi nakapark lang siya sa labas ng bahay. Ay, hindi sa labas ng bahay. Dun sa walang silong. Siguro nung mga naulan, ayan, naulanan, tapos naarawan. Pero plano ko din naman nang tanggalin siya. Haslinisan ko na lang. And, eto guys, kung napansin nyo to, lumaylay to bigla eh. Pero buti na lang, napansin ko siya, nasa gas station kami ng Sipokot. So buti na lang din, merong nakakalat doon na itong alambre. Nagamit ko siya para maitali ko kahit paano may magamit pa rin ako. Kasi bumiyay kami noon ng gabi na alas 6 na kami nakalis ng ginubatan. Kaya no choice, wala akong spare ng tornilyo kasi sobrang liit lang naman ang tornilyo nito. At sobrang iksi. Wala akong mahanapan. Kaya, ayan, sinali ko na lang din siya. Konting remedyo. And ngayon, di ko alam kung papalitan ko na ba siya totally kasi nag-fade na din naman. So, ayan, umiilaw pa naman siya. Functional pa naman siya. Pero, sadya lang talagang walang tornilyo. Hindi ko alam kung papalitan ko siya ng tornilyo o siya na mismo papalitan ko. So, ito guys, na problema ko naman dito sa upuan ko. Hindi na siya nag-close. Ang daming issue ng motor ko. Hindi na siya nagka-close. Actually, nung ano pa to eh. Nung pag-shoot pala namin ng Benkia guys, pagpawi namin, dinaan ko siya sa Honda. Nirepair lang ni kuyang mekaniko and thank you sa ginawa niya para maiuwi ko lang. Pero, i-advise na mas better daw na mapalitan ko. Ano pag inaano ko? Wala talagang gumagana. Oh, wala talaga guys. Kailangan ko talaga siyang palitan kasi wala na talagang pag-asa. Seat ko, siguro papalitan ko na din naman to sa susunod. Malaki-laking budget. And binalik ko na pala guys yung grab bar. Kasi pag nagsisenter stand si Vinci, nahihirapan daw siya. Kaya, ayan, aside dyan, itong rear set ko din, papalit ko na siya, babalik ko na siya sa stock. Kasi, para na siyang ano, hindi ko alam kung saan ang maluwag niyang part. Kasi kung nakikita nyo, ayan, umaalog na siya. Parang pagkilamdam ko may maluwag. Pero lahat naman yan guys, sigurado ako nalagyan ko ng thread lock. But still, may mga ano pa rin. O, ito lumuluwag. Pero, hindi siya natanggal. Kaya naurat ako, baka bigla na lang isang araw, magkalasan sila. Wala na ako maapakan. And, eto din guys, may problema din ako sa part ng aking brake master cylinder. Itong rear. Wala siya, hindi na siya nagpa-function. Yun nyo. Itong gumagalaw to, ito na lang talaga to eh.
Wala na siyang pump, patigas na siya. O diba, ang dumi niya na guys. Kasi after ng Benkia shooting namin, hindi ko na siya naasikaso kasi nga nagkasakit ako. Tapos karoon na din ng work si Vinci, kaya wala din akong katulong para ayusin to. So ayun guys, siguro konting linis lang nito. Hindi na mahalatang may mga ganyan siyang problema. Kasi kung kulang na kulang sa paligo, may mga alikabo kasi talagang halatang stock. So ayan, siguro yun lang. And anyway, if nakikita nyo, ano siya, parang yan nga, patuwad. Pataas siya dito. So, plano ko ibalik siya sa kanyang position. Kasi parang naka-racing, diba? Mas okay na tayo sa comfort. Baka ibalik ko rin. Kasi naka-semi-lower din naman siya. Sa unahan lang. Since meron din naman ako nang nakitang video na meron ng RCB monoshock para sa RS150. And thank you kay Med, kay Cambio Boy. Nakita ko sa kanya yon. Baka yun na din ang ipalit ko para yung upuan talaga mismo yung malowered. Kaya yun, unti-unti ko na siyang ibabalik sa dati niyang forma. Pero yung mga decals, hindi ko pa alam kung kailan ko papalitan. Pero okay pa naman ako sa decals nito eh. Di siya nag-fade. Although yung design is parang nag-fade, pero literal na yung decals from Tika Zone is hindi talaga siya nag-fade. So, big thumbs up tayo dyan kasi napaka-good quality ng mga decals sa Tika Zone. So, ayun guys. Ayan yung aking update. Kaso guys, hindi ko alam kung kailan ko maumpisahan yung pagiging mekanika or sirani ko ulit. Hindi ko lang alam kasi by tomorrow, July 29, babiyahe ako pabalik Bicol for some sort of emergency. And wala pa akong exact date kung kailan ako uuwi or babalik dito sa Cavite kasi meron tayong protocol na 14 days quarantine. Ito kasi yung isa guys, parang di naniniwalang babalik pa ako dito. Ay, bakit ka mag-isa? May kasama ka naman. Diyan naman sila Mimong, sila Mamong, sila Ambo. Ano ba ito buhay ko kung wala? Ako ba talaga o si Cleo lang? So yun guys, if mag-wonder kayo kung bakit hindi na lang ako magmotor pa uwi gaya ng ginagawa namin, kasi yung mga alaga ko, di ko din pwedeng maiwan kay Vinci kasi sobrang busy din ni Vinci sa kanyang work, kaya wala talagang choice kundi isama ko yung alaga ko at mag 4 wheels kami. So ayan, thank you so much for supporting me until now. Meron pa rin nanonood ng vlog ko kahit sobrang tagal na nun. Nandun pa rin kayo para i-support ako and panoorin ako. Thank you so much sa subscribers ko at sa lahat sa inyo na sumusuporta sa akin kahit hindi kayo nakasubscribe pero nanonood pa rin kayo. Salamat. So thank you so much guys. Kahit madalang ako mag-upload, madalang ako minsan mag-update, madalang ako makapag-reply. Hanggang dito na lang muna siguro ang aking vlog. Thank you so much. Salamat sa mga nanonood, nagla-like, nag-share. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. And you'll know the drill. Ride safe. Peace out. Ito boyfriend ko. Tingnan mo na. Parang naman. Walang ganyan ng bata ka, no? So, ayan. Bye-bye. Bye, baby. May miss mo ako? Ha? May miss mo ako? Oo naman. Kadiri!